Hey guys, what's up? It's Josh Aquino and welcome back to another And with today's vlog guys, ngayon ay maglalakad kami. Maglalakad kayo? Maglalakad kami papuntang Tulay. At hahanap ng jowa tong mga kasama ko. Ano yung... Ano mas pipilin mo? Dagupan, Burgos? Burgos. In terms of mga nature. Alam niyo guys, si Kuya Francis, ano yan? Amerikano na. Simula nung nandito sa Dagupan. Pala nandito pa sa... Sinusundan tayo! Guys, dito yung lugar kung tumatagas si Kuya Francis. Dito siya pumupunta. Dito siya nagtutungo. Ayan. Taram-taram, bilis natin maglakad na. Ngayon lang ulit tayo. Naglakad-lakad. May quick. Wala namang quick. Milk tea lang naman ang meron. Hello sir, good afternoon. Bili pa kayo ng pinky shake, dito lang yan. Saan? Saan? Sa Dagupan. Saan? So, meron silang iba't ibang flavor. Green? Taro para sa mga inaro. Cookies and cream para sa mga saking. Yan. Ayan guys. Ayun naman. Ay, ito yung mangin. Hangin. Kasi mahangin. No. Ay, may quick sila. Yay! Magkano po? Pesos din. Ayun guys, so nandito tayo ngayon sa yung barangay namin naghanap ng kwek-kwek. Kasi tagal na namin hinanap ng kwek-kwek. Ano po yung nasa loob niya? Balot pene. Ito. Oh. Ano? Spicy. Lagyan mo dito. Ito lang po. Kabayaran ko. Ayun guys, so ito yung hinihintay namin. Ay, hinahanap namin na pagkain. Ayaw ko kasi. Ano lang? Video. 45. Kain na muna tayo guys. Ngayon guys, next naman natin, tapos na natin yung kwek-kwek. Ano naman tayo ngayon? Shake. Shake. Salamat pa, surprise. Ganyan po talaga pag in love. Kapag in love. Thank you po, Kuya Franz. Sarap. First time ko lang tong leche plan, guys. From Ano masasabi mo sa ano? Best seller nila yan. sarap. Kahit ito daw best seller nila. Malinam na. Masamsami. Katauran la. Apo. Yun guys, sumulan na. Bigyan ko po tayo ng trivia magkano tong ref na to. Bigyan niya anong price sa tingin mo kasi magkano po. Pakita mo. Sabihin mo magkano to. 15. 15. Si Madam John, maghula. Alam Joanne, sa tingin mo magkano to?
Yuan, kung nakakala. Lower. 10, 3, 10, 5, 11, 6, 9, 7, 8, 6. Direct na. Wala. ano? Magkano to, ano? Di ba 1.7 po? Oo, 1.7. Oh? Tingnan mo. Sharp, baka naman. Nanadya eh. Wala akong no. Bye-bye! Sige bro. Wala na kami. Bye-bye everyone. And guys, pauwi na kami kasi it's raining man. Guys, so tayo fish mask. Fish mo? Wait lang. Medyo bagulo po tayo ngayon dahil salamat po pa Sir Franz sa Magbayad kayo sa inyong ayudang shake. Magbayad kayo sa Ang aming kalooban po ay Naggagala. nagagala at tumatalon sa tuwa. Sumasayaw. ano daw? And guys, so pabalik na kami Ay, ang ganda yung sa aming lungga. lungga. Ayan ang ating manager. So, nabusog na naman ako. Nakakapagod maglakad. Kaya sinasabihan kayo, tumataba kayo. Kasi kain kayo ng kain. Saan ba patutunguhan nitong vlog na to? Hindi ko alam guys. Share lang namin sa inyo yung ginawa namin ngayon. Kumain, At naglakad, nag-exercise. And guys, so nag-exercise kami ngayon. ha? Live. Ano ang bilis? Nagpilay-pilay, kinabusog lang. Umulan na guys. So, ang tagal namin hindi kasi nag-enjoy. Ito na yung ano natin. Walking in the rain. Tignan mo, ikaw ngayon tatakbo. Ikaw naman. Hindi tayo sabihin. Maliligo na tayo. Eh, so, tama yung kaninang binilisan namin naglakad. May dis ang baho. Uy, namoy ka agad? Oo. And guys, so diretso ligo na tayo ngayon. Masaya ang maglakad sa gitna ng ulan. And guys, we're here. Thank you guys for watching. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating kakulitan. Thank you for watching. Bye!